Kabalayan, open na ulit ang road trips at the Infinity Night Market sa May Angeles City. Lahat ng cravings natin nandito na, kaya itag mo na ang kakilala mong mahilig mag-food trip. Meron din silang mga live performers na magpapatawa at kakantahan tayo habang ini-enjoy mga foods and drinks nila. May game zone na siguradong hindi lang ang mga kids ang mag-e-enjoy. At dahil bare months na, hindi papahuli ang bibingka at puto bombong nila, tapos samahan mo pa ng tsokolating batirol. Meron din silang grilled scallops at talaba, mga chicken wings meals, hotdog sandwich na cheesy overload, tanghulo na pwedeng pangimagas, may smoking balls, sizzling meals at mga pika-pika. Syempre hindi mawawala ang mga Korean foods nila, samahan mo pa ng mga street foods at mga healthy drinks. Kung trip nyo naman ay overload nachos, shawarma, pizza, pasta, burger, takoyaki, musubi at mga masarap na barbecue, meron din sila dito. Sa mga mahilig sa seafoods katulad ko, available din sa road trip. May kebab, different flavors ng croffles with ice cream, cheesy corn na overload, at fried rice na overload din ang toppings. Open pala sila ng Friday to Sunday, 5 p.m. until 11 p.m. Located pala ito sa Maydan Infinity, Barangay Pulong Maragol, Angeles City, Pampanga, beside of Landers at nasa likod ng Starbucks at in front of Chef Baboy. For more updates, huwag niyong kalimutan mag-follow sa kanilang Facebook page, Road Treats at The Infinity.